Hey guys, it's a beautiful morning. It's been a while since we upload a mini vlog. Sobrang naging busy lang ako this week, kaya hindi ako nakakapag-edit and nakakapag-upload. Magpe-prepare muna ako bago lumabas. It's my off today, kaya tanghali na nagising. Nag-aaya yung mag-ama maglakad-lakad sa labas para maarawan naman daw at makabili na rin ng prutas. Kaya rin pala ako hindi nakakapag-upload kasi for the past few days, masama yung pakiramdam namin. And kahapon, sinita naman ang sinisipon at nilalagnat. Pag ganitong masama nga ang pakiramdam ni Nathan, prutas lang talaga ang kinakain niya. And ayaw niya ng kanin or ulam. Kaya bumili ako ng paborito niyang apple, banana, and orange. Pasalamat na lang ako kasi matakos sa fruit si Nathan. Pag uwi namin, saka kami nag-breakfast. After ko maglinis, tinanong ko si Nathan kung ano ba ang gusto niya for lunch. Banana lang daw ang gusto niya. Habang kumakain ng lunch si Nathan, naligo naman ako at nag-ayos. The next day, maaga kami nag-celebrate ng Valentine's Day. Hindi kami sumabay sa mismong araw ng mga puso kasi bukod sa madaming tao sa labas, mag-spend kami ng mismong Valentine's Day kasama ang parents ko at mga kapatid ko. Ilang araw na kami nagkikrim ni Daddy sa Samgyupsal, kaya dito kami kumain. Since hindi mahilig si Nathan sa Samgyup, binili namin siya ng McDo. The next day. Also, the reason why we can celebrate Valentine's Day outside is because starting last Monday, full-time na ako sa work. 4:30 a.m. pa lang, nakain na ako sa work and 7 a.m. naman yun sa Australia. Kaya dati, pagbangon ko, makakaligo ako agad. Ngayon, hindi ko magawa. Ang aga pa kasi at ang lamig. Kaya, magkape muna tayo. Alam niyo ba, kahit ang aga ng pasok ko today, sobrang saya ko. Answered prayer kasi sa amin to. Kasi for the past few weeks, sobrang daming pumapasok sa isip ko. I am contemplating kung maghahanap pa ba ako ng isa pang work or hindi. I am worried na pakapag na-hire naman ako, mawalan ako ng oras kay Nathan. I was computing our budget if may sosobra pa ba sa kinikita namin ni Daddy. For schooling ni Nathan, we are planning to enroll Nathan sa isang play school and as early as of now, I am planning na rin sa budget namin pag nagtuloy-tuloy siya mag-school. I know some would say, ang aga pa, bakit nag-worry ka eh, 3 taon pa lang yung anak mo. May oras pa naman para makapag-ipon. Wala ba kayong savings? My answer is yes. We do have savings, but ayaw namin siya galawin since may pinaghahandaan kaming malaki this year. Also, hindi po kasi kami mayaman. Kaya lahat ng bagay, as early as possible, pinaghahandaan namin. Simula nung nagkatrabaho ako, we didn't ask for help from anyone. Especially sa mga bagay na para kay Nathan. Kasi kami ang magulang and we want to give him the best. Kaya kahit sobrang layo pa, pinaghahandaan na namin. Yes, meron kaming savings, emergency fund and insurance. Actually, kung gugustuhin lang namin, we can cut the support sa parents namin. But what I am asking kay Lord is yung hindi namin magalaw yung mga bagay na yon. Yung makapagsuporta pa rin kami sa magulang namin. And yung mabayaran namin yung mga bills namin and hindi kami tipid na tipid. And just like that, last Friday, God answered my prayers sa lahat ng worries ko. I thought we are just having a normal meeting that day. And at the end of the meeting, my boss offered me a full-time position, increasing my hours from 6 hours to 8 hours. And of course, increase din na sahod. Na-increasean ako ng almost 50% sa previous sahod ko. And sa sobrang saya ko, we finally enrolled Nathan in play school.